Hoy, karnuba, magmamanok, magrarabit, at mga nag-aalaga ng hayop. Nanay, tatay, lolo, lola, mga kaibigan, kapatid at mga interesado sa pagkahayupan. Tara na po at sama-sama nating pasyalan ang aming munting farm. Namnama di kamtu maawanan di pagyak sumagmamano abulan. Oh, yan. Patunay na maamo yung mga manok natin. Inuubos na nila yung nandun sa aking palad. Okay. Bale, pakakainin ko na rin naman sila. Okay. Sige. Kukuha tayo ng itlog. Excuse me po. May mga nagtatanong po kasi kung gaano kaamo yung mga manok na yan. So yan, yung patunay, mga karuba. At bago tayo magpatuloy, karuba, inaanyayahan ko muli kayo na panoorin po yung ating vlog. At i-share nyo sa inyong mga kaibigan para dumami po tayo. At may pagpatuloy po natin yung ating hangarin na ma-share yung ating mga kaganapan sa ating farm. Maraming salamat po. Oops, 2 araw yan. Hindi, kahapon, tsaka ngayon. Hindi natin kinuha kahapon. Okay. Oh, kita nyo yun? Wala andun. No, may mga mangilang-ngilan dyan sa kanilang sa ating paitlugan. Uy, meron pa doon. Ay, pati yung mga silky natin nangitlog na rin. Siglit at ipapakita ko. Oh, mga brown eggs to lahat. Okay, yan yung may sala. Yan yung may sala sa mga itlog na yan. Mga yan. Pati yung ating mga silky, may itlog na rin. Naunahan yung gagawin ko sa paitlugan. Karami na rin sila. Diyan sila sa kabila. So, mangunguha tayo ng itlog. Pero, bago tayo manguha ng itlog, kukuha muna tayo ng lalagyan. Oo nga po pala, mga karuba. Ngayon at nag-uulan, hindi naman po natin nagagamit yung mga AC natin. Ihanda na naman natin sila para sa bagong digmaan sa summer. So, yung mga gustong magpalinis, cleaning ng air conditioning, magpa-charge ng refrigerant o freon, installation of split type at saka yung mga window type air conditioning, retrofitting, yung kaibigan po natin sa Pindig, nag-home service po sila. Si Kumpad Noel Clemente. Ito po yung number niya, 0912-628-3294. Sa mga gustong magpalinis ng kanilang AC, magpa-maintain ng kanilang AC, tawagan nyo lang po yung number na yan. Si Kumpad Noel Clemente. Mabait po yan at saka garantisado yung mga trabaho nila. Diyan po, around Pindig area, yung mga malalapit po sa Pindig, pwede po rin nilang puntahan. Tawagan lang po sila. Maraming salamat po. Yan. Patunay na maamo yung mga manok natin.
Inuubos na nila yung nandun sa aking palad. Okay. Bale, pakakainin ko na rin naman sila. Okay. Sige. Kukuha tayo ng itlog. Excuse me po. Kukuha lang kami ng itlog. Excuse me po. Kukuha na tayo ng itlog. Yeah. Dalawa. Okay. Dalawa. Apat. Tapos isa. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 12. 14. 16. 18. 20. 22. 24. Okay. So 24 lahat yan. Kulang lang ng 6 para isang tray. Akala nila kakain na sila eh. Excuse me. Doon naman tayo sa kabila. Mamaya pa kakain. Okay, doon naman tayo sa mga silky. Okay. Ito yung ating mga silky. Itlog na nahiwalay. Hindi pa ako nakakagawa ng kanilang pa-itlogan dahil akala ko later this week pa or mid of this week pa sila. Yung itlog eh naunahan ako. Yan. Okay. So, tignan nyo yung pinagkaiba ng itlog ng silky at saka sa dominant, yung size. Okay. Ganyan, no? Paano na lang kung yan ang pinagtabi mo, di ba? Ang lalaki kasi talaga yung itlog ng malalaking manok eh. So 3 plus 3 6 yung itlog ng silky, pero hindi ko pa to papapisaan na uulamin muna natin to. Kasi mga unang itlog pa lang yan, so magpapapisas tayo ng silky chicks. Mag-start tayo by next week. Okay. So by next week sigurado yan madadagdagan din tong itlog nito. By next week mag-i-incubate na tayo. So
Basically 3 weeks after nun, may mga bagong sisiw na tayo ng silky. Okay? So, halimbawa ngayon, 6. Let's say 10 kada araw. That will be 70 for the week. So, yung isang tray is isang tray dun sa incubator. I think it is more than 56 yata. Okay, so bubuin natin yung isang tray. So magkakaroon tayo ng, let's say yung hatching rate niya is 90%. So meron tayong mga sisiw na mahigit 40. Okay. Okay, almost. So yeah, mahigit 40. So less 5.6, less, sabi mo na lang, less 6. So mga 50 or basta the safest would be between 40 and 50. Yun yung magiging pipisa. Yung safest estimate. So given the situation ngayon na very humid, so sabihin na lang natin na 40, yung lower limit na lang na. So itong mga manok na to, mga silky na to, will have another 40. Sabihin natin yung survival niya is magkakaroon tayo ng 30. Okay, so 30. So ito nga dito plus another 30. Medyo ano yan. That will be for the first, isang linggo lang yon. So what if 3 consecutive weeks na maglalagay tayo, so that will be 120. Kung gagawin ko naman is I will keep yung first hatch, first and second, and the succeeding ones, yun yung i-share ko sa ating mga kaibigan, mga bumibili. So expect na magkakaroon tayo ng, magbebenta tayo ng sisiw ng silky by or after a month. Magre-release tayo ng mga day old chicks or week old chicks ng silky natin. Okay, so yan yung ano, tignan nyo, ang sasaya nila. Ngayon lang ulit umulan. So ngayon lang ulit umulan. Ngayon, mag-start sana ako dun sa gagawin kong area nung packing duck. Pero nevertheless, kahit naman naulan, ganyan talaga. In rain or in sunshine, kailangan natin magtrabaho. Ganyan yung buhay. Mannalon, Karuba. Till here mga Karuba, manood kayo sa ating mga videos. Mag-subscribe. I-like nyo sila. Share nyo sa inyong mga kaibigan para dumami tayo. Lalo na po dito sa Ilocanja. Napapansin nyo yung ating mga dialogue. Karami. I can even say na mas marami yung mga Ilocano dialogue natin. At may mga Ilocano 101 din tayo para dun sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Okay? So much for that. Salute to all of you and be safe. Mag-ingat tayo lalo na sa panahon ngayon. Alagaan natin yung ating mga katawan, hindi para sa atin, pero para sa ating mga mahal sa buhay. Okay? Sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kasi kung magkakasakit tayo, hindi lang tayo magsasuffer. Mas magsasuffer yung ating pamilya. Okay? So, good day and see you in my next video.